Welcome po sa unang episode ng Pinoy Homeowner sa America series. Ang video po na ito ay para sa mga kabayan natin na homeowners o new homeowners dito sa States. Maglalagay po tayo ngayon ng mailbox. Ito pong ilalagay natin. Yung poste ng mailbox saka yung bagong mailbox. Bago tayo mag-umpisa, ang kailangan nating materyales ay 4x4 na pressure treated lumber. Ang haba niya is 4 feet. Tapos isang sako ng semento, panghukay. Kailangan din natin ng level at saka drill o screwdriver. So una natin gawin is i-assemble natin itong poste. Itong poste po is made out of vinyl. Tapos itong mailbox naman is made out of galvanized steel. Ito yung laman ng poste ng mailbox. Ito po yung main post. At saka itong cross arm. Ang mga natitirang laman ng box ay ang tatlong pantakip sa dulo ng poste at saka yung mga screw at mounting bracket. Ngayon ilagay na natin itong mounting bracket para sa mailbox dito sa may cross arm. I-test muna natin yung placement ng mailbox bago natin i-secure. Postal regulation is dapat is 6 to 8 inches away from the curb and 41 to 45 inches ang taas niya. So bali dito ang taas niya. Dito tayo maghuhukay para sa poste. So dito tayo maghukay. Okay, so bali 24 inches na ang lalim ng butas. Ngayon ilalagay na natin yung poste. So bali 48 inches ang haba ng poste. Bali 24 inches ang nasa ilalim ng lupa, saka 24 inches ang naka-expose sa taas. Para mas matibay at hindi gagalaw yung poste, lagyan natin ng semento yung base ng poste. Habang basa pa yung semento, siguraduhin lang na level ang poste. Tapos hintayin na titigas yung semento. Pag tumigas na yung semento, pwede mo nang tabunan ng lupa sa paligid ng poste para hindi makita yung semento. So bali 2 feet ang naka-expose, tapos 2 feet ang nakabaon. Ngayon i-slide na natin itong PVC post dun sa may support. Ngayon, i-check natin yung height niya. Okay, 42 inches. Ngayon, i-screw na ito. Finally, ilalagay natin yung house number. Okay, so that's it. Thanks for watching.
Please like, share, and subscribe.